Hi everyone! Welcome back! I'm Chi and this is Money and Chi. So, I know it's been a while, pero I think andito na ako sa point na medyo hindi na ako masyadong busy. So, makapag-video na tayo ulit palagi. Um, at least once a month. Kapag analyze tayo ng isang stocks, yun yung promise ko sa sarili ko and sa inyo, guys. Today, ang i-discuss natin is Ayala Corp or AC. Are you ready? Start na natin! So, yan sa mga bago dito um, uh, the way we analyze the stocks is we go through ABC method so first we analyze fundamentally B we check on the brokers recommendations and C we use the chart to check kung kailan ba yung timing na maganda mag-invest no so um, if you're looking for a short term trade I'm not sure if this is the right um, channel for you but if you're looking for an investment like a, a stock na um, mapagkakatiwalaan 'yo or 'yun yung gusto niyo malaman yung fundamentals niya kung maganda ba talaga yung stocks na yun, worth investing so eto yung channel na yun. so um hope you're ready if you are then let's start okay so analyze unang-unang unang-unang importante sa lahat pag nag analyze ka ng stock, kailangan alam mo yung kumpanya, di ba? Alam mo yung binabenta nila. So, Ayala Corp, pag naisip mo yun, anong mga unang-unang pumapasok sa isip mo? Anong mga bagay-bagay? Di ba? Diba? Ayala Malls, di ba? Diba? Trinoma, Greenbelt, um, ano pa ba, BGC, ganyan. So, yun yung unang-unang pumapasok sa isip mo, di ba? Pero, ang Ayala Corp, isa siyang conglomerate or mother company. The way we explain it, kapag uh, conglomerate, ibig sabihin, para siyang magulang, tapos meron siyang mga subsidiaries or mga anak na kampanya. So, yung Ayala Corp na alam nyo na malls, isa lang yun sa mga anak niya. So, yung isang anak niya is Ayala Land. So, si Ayala Land, siya yung um, mayari nung mga property management. So, either nagbabenta siya ng ng residentials or nagpapalis So, yun, BGC. Yun yung, yung business ni Ayala Land. More on property development, ba diba? So, yun yung isa lang sa mga anak niya. Ano pa yung mga ibang anak ni Ayala Corp na hindi nyo alam or na alam nyo? Yung iba alam nyo yan, sy syempre. Pero yung mga hindi pa nakakaalam, si BPI. O, oh, Bank of the Philippine Islands is also anak ni Ayala Corp. ba? Diba? Um, ano pa ba yung malalaking anak niya? Kasi meron pa yung mga malalit na anak. Pero syempre, yung kailangan natin makita is yung ano ba yung malalaking companies na holdings niya, na pag-aari niya, na anak niya, ba? Diba? So, ang isa pa doon is si Globe. Yan. So, kung gamit nyo yung Globe, Telecom, the number nyo, ibig sabihin, isa kayo sa mga customers ni Ayala. So, si Globe, yan ang anak niya. At isa sa ang uh, huling malaking anak niya, ang big four kids niya, is si Asen. So, si Ayala Corporation Energy. So, um, kung alam mo si Asen na medyo sikat-sikat talaga siya, um, anak din siya ni Ayala Corp. So, ayun, pagka nag-analyze ka ng conglomerate, kailangan malaman mo kung ano yung um, composition nung holdings niya kasi yun yung magdetect ah, mag, uh, mag uh, ano ang ma tawag dito ng ano niya ng movement niya kung tataas special siya or bababa siya. of course when it comes to market um syempre perception pa rin yan ng mga buyers or seller pero malaking um factor doon is ano ba yung effect nung nung businesses na hawak niya. So, yun yung dapat natin na aaralin kapag ka nag nag-a-analyze ka ng conglomerate. So, hindi, hindi lang yung buong company as a whole. Um, kailangan aralin mo rin yung mga anak niya, which make it more complicated. Na hindi na naman masyadong um, papasukin today, no? Kasi dami nun. <laughs> apat yon Parang apat na isa-isa yon So, darating tayo sa point na aralin natin si Ayala Land, si Ali, kasi may whole ano naman siya, stock din siya. Public company siya. Si BPI, aralin natin siya. Si Globe, at saka si Asen. So, darating tayo sa point na yun. Pero ngayon, si Ayala Corp ang ating um, focus. So, aside from the holdings na Um, pag-usapan natin a little bit more later. So, for more information, punta lang kayo sa website ni Ayala, punta kayo Investor Relations, and then Annual Reports. Okay? So, importante na basahin niyo yung Annual Reports kasi nandyan yung mga latest information na kailangan niyong basahin. Ayan, download the Annual Report. So, na-download ko na siya. Um, ayan yun. Basahin niyo na lang yung mga details. Nandyan lahat yun. Importante na alam niyo yung ano niya, business niya, yung forecast niya, ano pang, ano niya, strategy niya. Lala na for a conglomerate, importante yung strategy. Ayan. Yan na yung report nila, na, di ba? Napakadaling intindihin. Napakakunti lang din ng words, so dapat mabilis yung mabasa. Yan. Management. Sino ba yung mga nagpa-manage yan? Kailangan makilala nyo sila. Kasi yan yung brains, di ba? Sila yung mga nag-strategize mga matatalinong um, nagmamanage ng Ayala Corp. ba diba? Yan. So, ayan o profile nila. Kasi nga, importante. Importante siya sa stocks, di ba? Kasi kung hindi mo alam kung sino yung nagmamanage, kung hindi naman sila magaling, edi wala kang tiwala sa kanila. So, nasayan yung mabuti yan. Hindi natin babasahin masyadong marami. Ano gusto nyo? Buong araw tayo mag-usap dito. Si Ayala Corp or AC, so siya sa mga blue chip companies, kailangan malaman kung ano ba yung mga businesses na under kay Ayala Corp para malaman mo kung... Yung mga businesses na to, eh mukha pang babagsak or aakyat, ba? Diba? So, una sa lahat, si Ayala Land sa tingin nyo ba, malaki yung chance na mabankrupt siya? Di ba, medyo hindi. I mean, hindi na natin afford yung mga <laughs> properties nila. Pero, yung mga afford, um, pupunta sila ng ayalan. So, kung mayaman ka, una mong um, properties na pupuntaan is ay uh, uh di ba? So, siya yung number one mo na pick. Um, so, na-maintain nila yung um, yung ano nila, positioning nila in terms of high quality, high end. Although, nag nag, nag position din naman sila sa mga lower end na kagaya natin, may hirap. <laughs> Pero, um, nando na maintain nila yung ano, which is sa property sector, um, magandang ano, um, market in a sense, na malaki yung premium, malaki yung kita doon, di ba? And, and sila pa rin yung number one in terms of yung, yun nga, magandang reputasyon. Kung ka, that may Ayala Land property na Parang ganon. Sana magka-achieve natin ng na ganon, Diba? So, next one, BPI. So, BPI is always one of the top 10 uh, banks in the Philippines. Mukha bang babagsak? I mean, ako, na akong BPI account. Kayo ba? <laughs> so, ayun. I mean, may problema ako sa BPI at some point na alam mo yun, mga customer service, ang hirap nilang tawagan. Ewan ko nag-improve na, matagal na yun, 5 years ago. Pero, yun nga, I would still choose BPI as a customer na, alam mo yun, mag-bank doon. Kasi it's very easy for me to use yung online banking nila. So, that's very important for me, lalo na OFW ako, nasa labas ako ng bansa. Importante sa akin na kaya ko mag-convert ng USD to peso anytime um, yun. Globe. Um, smart user ako. <laughs> so, alam mo na, nalo ako sa kabilang side. Pero, um, Globe is fine, ba diba? I mean, marami pa rin Globe um, users dyan na ginagamit ang Globe, syempre. So, ayun, customers kayo kung wala kayong balak lumipat ng, ano, dalawa lang naman yun, ba diba? Smart or Globe. Hindi, ano, ano ba, ano ba nangyayas sa dito? Hindi ko pa alam. Research natin. Pero, ayan, yung dalawa naman naglalaban. So, kung, ayon hindi mo nga bet si Globe, di, di wag kang bumili ng Ayala Corp. <laughs> Pero, nag-Gcash ako. O, oh, di ba May Gcash na sila. Meron na silang online banking, which is big, ba diba? As, I, I, if I'm not mistaken, sila like number one. So, pag-aralan din natin yan kapag, ka, ano, inaralan natin si Globe. Pero, um, sikat na sikat si Gcash, at least from from what I know. So, if you're using GCash, which is good yun, di ba? So, um, isa yun sa businesses nila. Anyways, um, si Ayala Corp, if you're looking at yung, ano niya, um, holdings niya, um, pinakamalaki sa kanya is si BPI. So, 42% ng holdings niya is na kay BPI. So, so, ibig sabihin, kapag tumaas si BPI, malaking chance na tataas din si Ayala Corp. Kasi halos kalahati ng No nung, kumbaga sa pera ko, kunyari may 100 pesos ka, um, 42 pesos, ininvest mo kay BPI. So, kapag tumaas si BPI, 42% ng ownership mo, nag-increase, ba diba? In terms of value. Um, so, tataas yung, ano mo, um, uh, malaki yung chance na yung, yung price ni Ayala Corp is um, parallel sa price ni BPI because of this. Um, so, yun malaki lang yung chance. Pero it doesn't mean na para, palagi silang parehong aakyat. Minsan, may mga market manipulators, di ba? Minsan, um, itataas nila yung price or ibababa nila yung price para ma-stress ka. Lalo na kapag bumababa yung price, syempre, nakaka-stress, di ba? Bigla kang magbebenta kasi, oh my gosh, nakaupos yung pera ko, parang ganyan, di ba? So, hindi mo um, pwedeng, ano ka, basa-basa lang magbabenta. if alam mo yung fundamentals ng kumpanya, kunyari itong Ayala Corp, sigurado ka na maganda siyang kumpanya, di ba? So, ang gagawin mo is, pag bumaba yung price, imbes na ibenta mo, dahil nag-stress ka na, naubos yung, na bumababa yung value ng, ng investment mo, is magdadagdag ka kasi for you, that's an opportunity. Hindi siya talo. Yun. So, yun yung dapat yung tandaan. Kaya, importante na ina-analyze mo mabuti yung stocks na yan. Kahit nagtitrade ka, pwede mo kasing gawin na meron kang sampung companies na tinitrade because ito yung mga sampung companies na kapag bumaba yung presyo, hindi ka masastress na parang kaya mong antayin na lang. O bumaba, eh di antayin mo pag umakit ulit. Dadating tayo dun sa charting later para alam niyo yung price ng high and lows niya. Um, so first you go to research. Um, I'm using first metro set. Um, pero um, up to you. As yun, valuation. So research slash. And then go to valuation. Then type the stock code and then you'll get here. So once you get here, um, makita nyo na yung gusto ko siya kasi it shows all the years about from 5 year and usually when you analyze a stock dapat makita nyo yung historical niya um, yung improvement niya in terms of yung sales diba? yung business niya as, as it is and yun nga, ito rin yung price niya So, first we'll go through the, the price, diba? Ito yung market dictated price niya by the end of um, every year. So, as you can see, in 2019, ang taas niya, nasa 785 siya. And then, in 2020, ang laki niya, ang laki ng ginop din niya, nasa 827 siya. And then, 2021 went down. Ito na yung COVID time. Um, actually, COVID too eh, pero mataas siya, diba? But I think it's because of ASIN or something like that. Um, and in 2022, bumulusok na siya hanggang last year, hanggang end of last year. Mababa pa rin siya. <laughs> so, yun yung market price. So, yun yung nakikita ng mga investors. Um, but then, when you go to the highlights, ito yung earnings, yung sales, yan. Ito yung importante kasi ito yung makita mo kung ano ba talaga yung um, improvement sa business, ano ba talaga yung uh, performance niya in terms of its business, di ba? Kasi ayaw mo naman mag-invest sa stock na pababa yung sales, di ba? Lalo na tumataas yung inflation. Kailangan tumataas din yung sales niya. So, kailangan yung company is um, nagiging mas mabuti pa kaysa sa before. So, as you can see, mag-start tayo sa um, earnings, di ba? Pero earnings kasi, if you don't have background in accounting, um, meron niyang ano, mga... Um, I'm not gonna say trick, pero may, may ganap yan. So, hindi siya 100% reflective no performance. Pero, for example, makita mo dito sa 2019, ayan, di ba? In 2019, 65 B yung, yung earnings niya, net income niya. Pero yung sumunod, 7 lang. Ah, di ba? Diba? So, uh, tapos, um, eventually, it goes up 29, 27, and then 38 uh, B last year. So, Um, may, may mga factors yan, like, um, kunyari, may binili siya na bagong company, ganyan. So, may, may, ta uh, may tax, ano yan, shield, uh, mga uh, depreciation and all that. And then, you have yung 65 na outlier. Most likely, nag-sell sila ng ownership ng isang company, ganyan. Kasi holding company siya, ba diba? So, the way it should earn is either dividend or um, um, or yun nga, um, tawag dito, yan, nag, nag, sasell ka ng ownership. So, probably, that happened in 2019. Um, nag flip sila. Um, and then, but then, yun nga, hindi siya totally reflective. Mag magulo siya, diba? Per so, one thing you have to check in terms of yung, yung ano niya, um, performance niya na, yung, ang tawag doon, consistent, is yung sales, diba? Sa sales tayo. So, as you can see, Ayan, 2019, yun yung sales niya, 264. Wala masyadong variation, di ba? Kasi, um, yun, um, yun yung business as talaga like nila. So, yun yung normal, um, normal um, operation. Then, it went down 29, uh, 2020, of course, of COVID. And then, it started to, to increase again slowly. yan. hanggang sa pataas siya na pataas. So, as you can see, from 2020... Um, and even 2019, di ba, na, na, i-hit niya na above yung 2019 levels ng earnings niya. So, ibig sabihin, consistent yung growth niya, uh, which is a good indication. Um, and that's the, the growth, di ba, yung sales niya. Pero as you can see, sa pricing niya, is hindi nagre-reflect yung growth niya. Um, And I think this is also one common issue in, in the Philippines. Parang yung levels na alam ko 10 years ago, it's still the same level. So, bakit parang hindi nag increase no, ano, yung, yung value ng Philippine stocks, which should be, di ba? Anyway, so, yun yung titingnan nyo. For example, so, if you feel like, okay, nagtataas yung sales niya, nag improve Although, you have to consider inflation as well, pero at least it's growing. Um, bakit yung price niya is hindi nagre-reflect ng actual um, performance niya. Um, even though yung earnings niya, of course, um, you will have to compare it. Pero nag increase din naman siya. So, basically, the sales and um, net income or earnings are going up. Um, but then the stock price is going down. So, you can look at it two ways. First is yung opportunity that the market is not picking it up bakit? Um, normally, sumusunod yan as soon as ma-realize ng market na it's an opportunity, then they will buy, di ba? Um, but then, you also need to think of the risk. Bakit hindi siya binibili? Um, probably, may, may reason. The reason is, baka may risk sila na nakikita na hindi natin nakikita. So you have to be cautious, and you have then you have to research more. So when you see that these things is happening, like okay, increasing of sales, increasing of price, then it it triggers you to research more. Ano ba yung um, reasons? Bakit kaya hindi siya o Or is it an actual opportunity to get in? Um, or baka trap siya, de So so yeah. If you guys wanted to know as well in terms of um, dividend, kung dividend stock. look ano kayo look out kayo so you can go to research again dividend history mm. and then you can see how much it pays dividend diba at saka yung kung regular ba siya um, i would say like BPI regular siya so it seems like regular si and like twice a year nagpapamigay siya so every every path yeah, July and December yung normal July and December yung normal niya yeah time, nag-move tayo sa call financials. Um, I like call financials dun sa part ng um, uh, comparative analysis. So, yun, pupunta kayo sa research, go to fundamentals, and then investment guide. Okay? Um, one, this is yung i-compare mo siya. But let me tawag dito, first sector. Sorry. <laughs> Naguluhan na si ate girl. Ayan, so, punta tayo sa conglomerates. Yan. Yeah. Conglomerates, yan yung mga, kung gusto nyo malaman ano pang ibang companies na conglomerate, ayan, makita nyo, Ayala Corp, Aboytis, Equity Ventures, Alliance, AGI, Costco, DMC, F, GT GTCAP, GG, JGS, SM, FPH, yan ang mga, ano, um, conglomerates, iba-iba ng holdings yan, I can tell you some of them, um, pero you can research ang um, kagandahan dito is yun, compare mo siya sa ibang conglomerates, di ba? Ano ba yung uh, difference niya? Okay. Um, and first, you can see, eto na yung price niya, $5.91. Medyo iba yung, ano niya, naman ko updated. ito. $5.91. And call fair value. Ay, ko kung FV is fair value niya. Hindi <laughs> ko na may ibig sa, or future value. But, yeah, yung FV niya, um, ibig sabihin, eto yung analyst um, price niya based on their calculation um, mamaya makita nyo sa broker's recommendation yan. So, nasa 916 siya. So, basically, ito yung price niya ngayon. Pero, according to call, it can go up. Yung, nor, yung price niya tapat is nasa 916. Yan. And, sabi niya, buy below 9, uh, 796. And then, EPS niya, or earnings per share niya, is 54.69. Um, so, ito, makita mo, yung iba-ibang um, conglomerates, di ba? Sector-wise, parang buy siya. And si Aboytis is hold siya. So, ibig sabihin, yung price ni Aboytis is 40, uh, um, expected price niya is at 60, so medyo malapit na. So, hold na lang siya. Pero wala siyang buy as of the moment. And then, you go here in this side, yung sa may right side niya. Um, makita mo yung average per industry uh, or per sector so ito EPS growth niya over the all conglomerate conglomerates if you average it it's around 10% um so kung 10% yung sector or industry dapat mako-compare mo siya di ba o oh, ma mahal ba siya or mura ba siya ganyan so earnings per share so makita mo um pag mas mataas yung earnings mo per share ibig sabihin mas mas um, mas mura. Mas mura yung stock mo, ba diba? So, eto. Mas, yung, kumbaga, 46 yung earnings ng company for the price of your share. So, pinakamalaki si JGS. Pero, um, again, di ba, in-discuss natin kanina, hindi porket malaki yung earnings mo, ibig sabihin, um, consistent na yun. Baka this year lang, or, alam mo yun, um, or the last, past 12 months, um, the way to look at this is, pupunta tayo sa sa ano, sales niya, sa growth ng sales niya. So pwede niyo gawin yung later on, 'di ba? Kung may call financial skill. FPH negative 32%. Um hindi naman ibig sabihin na luging lugi sila. Baka naman meron silang biniling bagong venture na um na nag nag, nag ano pa siya, nagla-loss pa siya. Pero it doesn't mean na negative na siya. So, kailangan nyo mag-research more bakit siya negative 32%, diba? Pero as you can see, si Ayala Corp is 11%, um, comparative kay Costco na 11%. So, nasa medyo ano siya, gitna siya, diba? Si SM is 14%. Siguro yung, yung medyo pwede natin malapit i-compare. So, mas mura ng konti si SM with 14% EPS growth. And, 11% EPS growth for AC. So, may increase, may increase siya. Ganap, ganun. Pero if you look naman sa pricing niya versus sa uh, um, um, fair value niya, if you're looking at the price um, opportunity, 955 yung price ni SM and 1161 c Call Financial. So, in terms of price um, stock price, konti lang yung galaw mo. Konti lang yung iaangat mo, di ba? Unlike si si um, AC na medyo medyo malaki yung ano niya, yung, yung increase mo in terms of price, stock price kapag uh, umakyat yung presyo niya. Um, PE is the same. So ito yung makita mo kung gaano kamura yung ano, yung stock. So um, price to earnings, di ba? So mas mataas mas mahal Diba? Um, mas mura, ay, mas mababa, mas mura siya. Um, so price uh, to earning on average is 8.9 and as you can see, mas mataas si Ayala Corp Tsaka si SM. Sila yung mga mamahal, like ang <laughs> pricing, ganyan. Ibig sabihin, um, mas mahal yung sila kaysa, alam mo yon kasi nga blue chip sila, ba diba? So, mas may premium yung pagiging Um, blue chip nila. So, kapag uh, ka bumababa ito, magandang time to enter yon. So, pinakamahal currently si SM. But also, it maintained its ano kasi, yung, yung ano niya, positioning niya. Kita mo naman, 9.5, yung value niya na maintain niya. Um, not just yung, yung fundamental value niya, yung intrinsic value niya, even yung stock price niya is reflective, ibig sabihin, alam mo yun, kung bumili ka ng stock ni SM, hindi masyado magmamove yung, yung ano mo, yung capital mo, right? Unlike, kapag bumaba siya ng todo, like, ayala, nag, nagkakaroon ng effect din sa, ano mo, capital mo. Um, so, yun yung, ano, yun yung upside and downside nung, nung part na tao na PE. So, um, yan, DMC, 5.5, mas mura siya compared to other in the industry. Yan yung mga things na titingnan and of course dividend yield kung ikaw yung tao na gusto mo talaga yung nagbibigay ng dividend dun tayo sa DMC di ba pero DMC kasi is known for giving dividend so companies under that nagbibigay rin sila like sa Merara, they are known for giving really high dividend so ayun kung gusto mo mag dividend maghanap ka ng mga companies na talagang give na give sa dividend And of course, lalo na kung busy-busy ka, di ba? Gusto mo ng nagdi-dividend ka. So, kung so far nagugustuhan niyo yung video, um, pakilike naman para maganda ang algorithm. T tama ba? <laughs> Ayun, tapos pa-subscribe na rin. Tapos pa-hit na rin yung notification button para sa next analysis natin ng stocks is ma-notify ka na, di ba? And also, you can follow me on my socials. Yung mga link na sa baba. Um, may Instagram and Facebook page din tayo. Ayan. Uh, madali lang i-analyze si Ayala Corp. Kaya ako rin siya pinili kasi hindi ko na masyado kailangan masyado mag-explain. Kilala na siya, ba? Diba? Um, mahirap kapag uh, yung iba kasi kailangan ko explain talaga yung industry. Pero dadating tayo doon. Magkaka-time tayo. Gawin natin yan. Pero Ayala Corp is very, very easy to explain kasi tsk, sila na yan. OG na sila, ba? Diba? Anyways, um, next would be B. Broker's Recommendation. So, bakit natin kailangan basahin yung broker's recommendation? Kasi, syempre, itong mga brokers na to meron na silang analyst, di ba? So, sila na yung nagka-calculate. Kaya na natin silang gawin yun. Huwag natin gawin yun, di ba? Basahin na lang natin yung... Um, ginawa nila. And then, syempre, gawa natin ng konting analysis, kanya, nadagdagan natin ng konti, baka may nalalaman ko na hindi nila alam, or mayroon kayong naiisip na hindi nila naiisip. So, doon na papasok yun, eh, whether positive or negative. Pero, um, ako, what, what I do is usually, nag-check ako ng different brokers. So, ano naman ako, mayroon akong, call financials, meron din akong first metro sex. So, I usually, I look at both, kung ano ba, yung, um, usually may differences. Parang kunyari, nalala ko nung merong ano, um, analysis, hindi, huwag kayo masyado na iniwala na 100% ha, kasi hindi pa laging, um, nangyayari yun. Kasi again nga, iba yung analysis, iba yung fundamentals na calculation, versus sa uh, ano ba talaga yung nangyayari at saka ano ba yung perception ng mga investors. Kunyari, naalala ko noon nung no, no, 2009, nag-invest ako sa Petron. Sabi kasi maging 17, parang hanggang ngayon, hindi pa rin achieve yung ano na yun, yung price na yun. So, yes, pa, pa titignan nyo, pero hindi 100% tama yun. na So, yun, um, hindi naman palaging yun yung nangyayari. So, tingnan nyo lang, basahin nyo, para alam nyo. <laughs> yun yun. Um, at nasa sa na yun, kung yun ba yung niyo. nyo. Parang ako, di ba? Hindi naman ako um, sinastradamus na kung anong sabihin ko, yun yung mangyayari, di ba? So, at the end of the day, kailangan mag-research ka, kailangan tiwala-tiwala ka dun sa stocks na yun. At yun. talaga yung feel na feel mo. Whether or not ma yun yung price na yun. Kasi yung calculation na yun is based on their cash flow. So, at saka business sila. So, meron yung pinanggagalingan. Hindi siya, hindi siya mali. It's just, it's just, that, hindi na ninawala lahat. Parang, hindi naman mangyari. Ayoko yun, yun, yun. Hindi nila type. Hindi nila bet yung stock na yun. So, hindi nila binibili. Ganyan lang yun. Okay? Uh, broker's recommendation, you have to go to research, tapos, and um, fundamentals, and updates and reports. And then, you find the stock here. This is call ha, call, if you have call. Call financial, sorry. And then yun, makita nyo yung latest. So, dun kayo sa latest na report. Ayan, you can see best estimates, maintain buy. And basahin niyo siya kung you really want to buy. Ayala Corp, bakit siya nag-increase or nagde-decrease? Kasi this also uh, gives you an indication, diba, kung ano yung dapat mong um, look out. Ano ba yung price triggers niya? Bakit siya akyat? Okay? Bakit siya bababa? So yan, basahin nyo na lang to. Um, yun ko naman magbasa para sa inyo. <laughs> Sayang naman yung oras nyo. Pero yan, as you can see, sabi niya, fair, ayun, FV alam na natin, fair value. 9.16 pa rin. Maintain na buy. That, that price ng March, oh, nasa 6.84 siya. I think bumili ako around March din. Hindi, mga April siguro. Pero mas mababa dito. Nasa 630 yata yung bili ko. Um, with 33% upside. Pero ngayon, nasa 500 siya, 590, di ba? So, mas malaki na yung upside mo. Pero ayun nga, as I said, kapag uh, broker's um, recommendation, wag nyo siyang basta lang. Kasi usually nga, hindi siya nagaganap. Like for example, kung bumili ka nito, tapos ngayon, nasa 580 siya, eh di ang sad mo, di ba? <laughs> Parang, hindi na naman totoo. Pero hindi ibig sabihin na mali yun. Um, may reason yan kung bakit ito yung fair value niya. And ito yung reason niya, nababasahin mo bakit siya so, umakyat. So, ni AC Health, o, oh, kanina, di ba, hindi naman natin alam na meron pala siyang health, o, oh, meron sila pala may ari ng generic store, hospitals, and may, may hospitals and clinics sila. O, oh, di ba? O, oh, ngayon, alam mo na. <laughs> um, tapos, yung target nila ng earnings um, for the year 2026. Um, paano nila ma-achieve yan, ganyan. So, makita mo, may, may plano sila and may reason kung bakit value ng, ng um, um, analyst yon. Marami pa siyang reasons. And it's up for, of course, you have to read it kung gusto mo siyang bilhin. And in the future din, di ba? Kasi, ang ano naman, stock, um, stocks is, ma, ma mabigat lang siya in the beginning kasi you have to screen ano ba yung mga stocks na gusto mong bilhin. Buy and sell ka na lang afterwards with the chart. So, yan. Make sure na basahin mo to. Um, yan. Ilalagay ko, ilalagay ko to sa Patreon if you don't have call. Um, if you are a member of my Patreon, um, mada download na siya. Next one is charting. Chart. Um, bakit natin ginagawa yung charting? Um, ang charting, very important siya kasi lagi nga sinasabi sa trading is memory, di ba? Ano yung naalala mo? So, kung mag ka or mag-buy sell ka ng stocks, lagi mo maalala kung kailan mo siya binili, tsaka kailan mo siya pinenta. Tsaka pag binamonitor mo price mo, naalala mo kung ano yung pinakamababa niya, tsaka pinakamataas niya. So, kunyari, si Ayala. One thing in mind, Ayala, chart niya. Mm. sa so, experience ko sa kanya, si Ayala, bumababa siya palagi ng 600, tapos, umaakyat siya palagi na nasa 1,000, ganyan. So, kung kunyari, bumaba siya, nag-600 siya. Usually, Nasa isip ko, buy yun, bibili. Kasi yung isip ko, ibibenta ko siya, 1,000. So, ako lang yon, di ba? Hindi mo malalaman, mamaya, isang million pala kami na ganun yung iniisip namin. So, kapag ganun yung price, yun yung ano, yun yung chart nun. Kasi yun yung makita mo talaga, yung, uh, yun yung investor's perception, ng stocks na yun. So, yung ginagawa natin, sa so una, analyze, tsaka yung B, broker's recommendation, yun e-based sa businesses nila. Based sa, ano ba yung meron sila, ginagawa nila, yung kinita talaga nila, yun, yun yung fundamentals. Yung C is chart, yun yung pag perception ng mga investors sa kanya. Bet ba yan, ganyan, or hindi. Di ba kasi, di ba kunyari, may magandang girl, ganyan. Hindi naman porket maganda siya, type na siya ng lahat, di ba? So, hindi you don't know. Kaya er, naman iba na hindi ganun ka ano, pero daming manliligaw. O ganun yun. Parang ganun lang din yun sa stocks. Na. Hindi mo naman, bakit, bakit may pila doon, di ba? Hindi natin gets. Pero, yun yun. Um, kaya natin kailangan tingnan yung chart. Kasi, kailangan mong tingnan lahat yung tatlong aspects na yon bago ka mag-decide. ba? Diba? So, chart is usually used for timing. So, yung first two sets mo na ginawa, A, B, is for you to choose screen. Ano ba yung mga stocks na bibilin mo? Ngayon, kapag na-screen mo na yon, mag-chart na tayo. So, kailangan mo ng alamin, kailangan ka bibili at saka magbibenta. So, pagdating sa charting, kailangan disiplinado ka. Pagka hindi doon yung price na gusto mong bilhin, huwag ka bibili, ba? Diba? Kasi, pag binili mo, kunyari, ang hit, ang gusto mong benta, 1,000, tapos 950 na binili mo pa, tapos bumaba ng 600, eh, sinong sisisihin natin? Di ba ikaw, nakita mo na yung chart eh. <laughs> Bakit ka pumili ng 9.50? Di ba nagmamadali ka? Kasi, takot ano ka Ano eh? kay um, ang tawag dito, um, fomo ka. yan. So, yung chart is the one that will lead you to the right timing. So, huwag ka ma-fomo. Pag ka na, ayun, wala eh. Di ba? Antay na ng tamang timing. Charting. The chart of Ayala Corp um, I'm still using First Metrosec. So, uh, mas madali lang siya gamitin for me. Kasi hindi na siya nag-pop-up out. <laughs> Sa call kasi nagpop up out yung chart. I mean, may good and bad na, pero mas sanay na lang ako dito. So, anyways, paano ba tingnan ang chart? Yan. So, again, ginagamit ang chart for timing. ba diba? Makita mo yung ups and downs ng price niya. So, let's go to um, one year. One year. This is yung one year one year movement ng stock ng Ayala. Okay? So first is for one year, i-plot mo ano ba yung mga highest niya. So punta ka ng horizontal line. Ayan. So sa isang taon umaakyat siya saka bumababa siya ng ganyang presyo, di ba? Ganyan yung movement niya, taas baba, taas baba. So kaya pagka bumababa yung price ng stock niya, kunyari bumalik ko 'yan ng kanina, di ba? Yung sa broker's recommendation 680. Andito 'yon. Yan, 680. Andito ka. Tapos bumaba siya. Huwag kang manginig. Hintayin <laughs> mo lang. Oh. Akit baba, akit baba. Rin Hanggang sa ma-achieve mo ulit yung 680. Tapos dito ka na magbenta, di ba? hundred 730, ganyan. So, yan yung movement. Huwag kayong masyadong kinakabahan pag masyadong bumaba. So, tingnan niyo yung trend niya over the past year. Mababalikan ba niya yun? ah uh, bumili ka ba dito? Pag dito ka bumili, manginig ka na. Ganyan. <laughs> 'Di ba? Kasi mas matagal yung aantayin mo. Ito kasi yung movement na to in a span of one year. So, may pag-asa na balikan niya yung price na yan within one year, 'di ba? Pero let's say bumili ka dito sa part na to sa 720 nako. May pag-asa ka pa ba na umangat 'yan, 'di ba? Um, so punta tayo ng ano, three years tingnan natin. Ano pala, sorry. So as you can see, ayan 'no. Nasa mababang range ka, So, kung kunyari bumalik ka ng 700, may pag-asa pa na umakyat siya ulit at that range within a span of, you know, 3 years. Kasi yun yung price siya 3 years ago. Ayan, diba? So, makita mo. Ayan. Tataas pa siya ng 893. Sabi ko nga sa inyo, naaalala ko si ayala as 900, 1000 eh. Tingnan natin kung kailan siya nag-achieve ng 1000. So, ayun o. No? Nasa 1000 siya. No um 2018 diba? ba So tapos yon hindi pa niya na-achieve ulit yon so far So ang pinakamataas niya nung 2020 is around 985 So um technically yung sabi ni um um call na nasa 900 yung price niya is at andito yon So back sa 2019 level niya, which is, di ba nakita natin sa sales, same siya nung sales ng 2019 at saka mas mataas na siya ng content, ng slight ng 2013. So, technically, dapat na-achieve niya na ulit tong price na to, but hindi, di ba? So, ibig sabihin, um, nandyan pa siya, nasa mababa siya. And titingnan mo, kunyari, gusto mo bumali ng stock, pre, ng stock ng Ayala, kaya tingnan mo ba 10 years um, trend niya, Punta tayo ng 10 years. So, 10 years time frame. Ito yung price ni, price ni Ayala. So, as you can see, 10 years ago, ka-price ka niya, niya, ba? So, kunyari, bumili ka ng Ayala ng 10 years ago, tapos hindi mo binenta. Yun na ulit, bumalik ka na ulit sa starting point mo. <laughs> Kaya importante na medyo nagbebenta ka rin pa minsan. Minsan, kunyari, bumili ka ng 500, benta mo siya dito, ng, kunyari, 50% benta mo, tapos mag-add ka dito, pag bumaba siya ulit, tapos, pag umakyat, magbenta ka ulit ng portion nun. Tapos, pag umababa siya, mag-add ka ulit. Ganyan. So, yun yung averaging na, na style naman ng, ano, ng, ng um, stock price. Kasi, yung averaging, hindi siya masyado nag-work sa Pinas. Kasi nga, tingnan mo, hindi siya man siya, ah, uh, over 10 years, ganyan pa rin yung price niya. <laughs> hindi masyadong improving. Hindi kagaya ng mga stocks sa US na talagang appreciating siya. ba? Diba? Hindi siya bumababa ng price niya 10 years ago. So, yun yung something na hindi na ma-maintain sa Pilipinas. And not because hindi nag improve yung company sa, it's because of the market that we have. Kasi hindi masyadong informed yung mga um, mga traders, yung mga investors, ba diba? So, kung mas marami tayong nag invest so mas nag appreciate ngayon yung value ng stocks kasi nga, uh, mas marami na tayong bumibili, ba? Diba? So, kailangan nating i-spread ang literacy ng uh, sa Pilipinas. Ayan. So, yun. Um, as you can see, maganda pa rin siyang opportunity. Kasi parang kasabayan mo bumili yung mga stocks 10 years ago, di ba? <laughs> Tapos wait ka na lang pag umakyat. Kunyari, bumili ka ng 100 shares ngayon. Pagka umakyat siya dito, pwede mo ibenta yung um, 50 50 shares. tapos bilhin mo siya ulit kung bababa siya ulit, 'di ba? Pero kung hindi umakyat lang siya dire-diretso, de la di okay lang. 'Di maganda yung ano mo, positioning mo. Nakabili ka sa price na 10 years ago, 'yun. 'Yun yung, yung timing, ha. So 'yan yung kung kailan ka bibili at kung kailan ka nang magbebenta. So again, kung pag nasa 1,000 na siya, mag-isip-isip ka, bibili ka ba o hindi, 'di ba? Kasi may chance naman na umakyat pa siya more than that. Pero 'yun nga, sa amin, selling price na to. So, ang isip ko na dito, nagbabenta na ako, ikaw, kakapasok mo lang sa stocks, gusto mong bumili kasi ayaw mong maiwan, kasi pataas siya ng pataas. Pero kami, nag-iisip na kami magbenta kasi yun yung iniisip namin na pricing niya. Pero, kunyari, meron pa siyang um, amazing na nangyari. Kunyari, tingnan mo to. Ito yung price niya noon, di ba diba? So, yung mga bumili nito, dito, yon bumagsak siya, di ba So, nag-hold lang sila, nag lang sila. Tapos yun, kumita pa rin sila, ba diba? From 800, nakabenta sila ng 1,100. Kasi, syempre, depende yun sa business. Malay mo, may announcement sila na malaking earnings, ba diba? Kagaya nung 2019 na nakita nyo, ang laki nung ano niya, nung earnings niya. So, umakyat yung, ano niya, yung, yung price niya. Pero as you can see, mataas yung price niya pala, I mean, earnings niya. Pero, bumaba siya. Bakit? Diba? ba? From from 2019 na. Ang laki nung ano niya, earnings niya. Ito 'yun, oh. binenta niya. May binenta siya. Tapos bumagsak, Diba? Um, it could be maraming story. So kailangan mo i-research ano nangyari. Malay mo yung binili niyang bagong stock is hindi pala ano, um nag-earn or negative or baka dahil binenta niya hindi magandang ano 'yun indication sa mga investors kasi less less na yung ano niya, yung potential nun, ganun. So, depende yan. Again, kailangan mo ng research. And syempre, sana hindi ka mabulwakan dito. And anyways, again, dahil, dahil, blue chip company to, tingnan mo, kahit bumagsak siya, nakaka-survive siya. Nakaka-revive siya. Revive ba ako? Bounce back, ganun. Kasi nga, at the end of the day, eto naman price na to is, dinikta ng market. Pero it doesn't mean na, talagang wala na silang earnings, ba diba? As you can see naman, ba diba? Yung earnings nila umakyat, yung sales nila umakyat per year. So, hindi ibig sabihin na bumagsak siya dito, eh, wala na talagang kwenta yung company na yun. Kailangan mong intindihin, ito, eh, tayo, mga investors yan. Pwedeng may namanipula yan, pwedeng hindi, pwedeng, uh, basta kung ano yung madlang people na gustong idikta yung price na yun. Kasi nga, kasama na dyan yung mga nervyos, yung mga biglang nagbebenta, nakikisabay. sa so, bumabulusok yung, ano, yung stock. Eh, yung iba namang opportunista, wow, lower than, lowest than the lowest. Eh, kung 300 ako, bibili rin ako, no? Kung 300 ng Ayala. I swear, kung may pera ako niyan, bumili ako ng marami. ba? Diba? Pero ngayon, nasa 600 na siya. So, just at this price, nagdouble na. Kasi nga, blue chip company siya. So, yun yung tatandaan nyo. Kaya, importante, importante na nag- nagaano kayo nag-analyze kayo ng fundamentals ng company kasi yun yung ano niyo um sticking glue nyo na parang kapag may nangyaring masama alam nyo kung magbabenta kayo or hindi diba? ba um, pero kung nakikisabay kayo sa trend yun yung maging issue kasi hindi you sure kung mali ba yun di ba okay so yun lang eto ginawa ko siya just to show yung um, potential pricing niya in terms of yung movement niya ng price, ba? Diba? Kasi, um, again, Ayala sa a conglomerate and yung movement ng stocks na holdings niya may affect yung perception ng investors sa kanya. So, kailangan makita niyo rin siya. Um, again, ito yung stocks niya and then yung percentage yung ownership niya. So, Ayala na 19, um, 22% ng portfolio niya is nakaragay kaya Aysen, uh, Globe is uh, 24%, and BPI 42%. So, as you can see, right now, ito yung SP, uh, PSE, di ba? So, yung market niya right now, it looks like nasa middle bear. Um, um, and so, sa middle bear, ano ba yung mga stocks na nagsa-thrive Number 10, utilities, diba? So, ano ba yung utilities na hawak ni um, Ayala? So, si Globe, utilities, yan, and si ASEN, diba? Energy is a utility. Saan so, ko siya nilagay? Pero, ah, hindi pala. Si, si ASEN pala is nasa number 9, energy. Nakahiwalay si energy. But anyways, utilities si Globe. Um, and then, once it, once the market, you know, bumaba pa siya ng deeper, nandun na tayo sa late bear, So, mag-increase si BPI naman. So, once na bear market na tayo, ayun na, may chance na umakyat si Ayala. Kasi nga, medyo malaki yung holdings niya kay BPI. So, yun siguro yung isa sa reasons bakit yung mga investors look, um, look at this as mababa siya kasi, yun nga, hindi pa siya, um, uh, usually kasi si BPI, yung mga banks, umakyat siya ng, um, Q1 or last quarter? Basta after ng earnings. Mga Q1 yata. Yan o. So, nalipasan na niya. Um, and then, si Ayala Land is nasa top siya. So, basically, mababa rin si Ayala Land. Kasi, um, how do you call this? Kasi, nandun nga tayo sa baba. So, pinaprice din ng market si Ayala Land as not as good as of the moment. Kasi, hindi siya magta-thrive At, at this level of the market, so yun lang yung potential. I'm not saying that it's the the actual reasoning, but that that could be some of the few um, things that the investors are looking at, and and that's why they're pricing ayala land. Pero as, as you can see, and na siya sa globe and BPI levels. So once it picks up, by na dinasya magrecover ng ng price at least. I mean the price. This is the the. index and this is not the price, ha? Yun lang. Anyways, yun lang, guys. Tapos na analysis natin. Napagod tayo to. um, tagal na natin hindi video And sana um, patuloy nyo pa rin, ano, salamat ha, na, sa mga tao na hindi nagka-unsubscribe sa akin. um, andyan pa rin kayo. Nakakatuwa. Maraming maraming salamat sa inyo at sana natuto ulit kayo. Um, alam ko, hindi masyadong mabigat yung analysis natin this time. Pero, dalaling tayo doon. May rapiya, no, ang conglomerate. Um, ayun, tagi nyo tatandaan, this is, I'm not a financial advisor, so kung ano yung sinasabi ko, kailangan nyo pa rin i-research, kailangan nyo, um, kailangan nyo mag-aral, hindi pwedeng naniniwala lang kayo sa sinasabi ko, kanya, di ba? <laughs> hindi pwedeng ganon, kailangan mag-aral ka, kailangan mong mag-research. yan, hindi mo pwedeng iasa sa ibang tao yung investment mo kasi pera mo 'yan. So, decision mo 'yan. So, kung ano yung natutunan mo dito, gamitin mo yun Aralin mo pang mabuti as sa mag decide Okay? So, 'yun kasi pera mo 'yan. Um and 'yun lang guys. Uh, hope you can also um support my channel by also liking my socials and also um, I have Patreon para lang to sa editing ng video So, kung gusto nyo lang mag-ambag para hindi na ako mag-edit ng video, ipapa-edit ko na lang sa iba yun. Um, sign up kayo sa Patreon. So, kung ano yung present ko ngayon, nandun yun, madidownload download nyo siya. So, um, and kapag nag-excel files ako ulit in the future, ilalagay ko doon. So, pwede nyo yung i-download anytime. Please support my um, business, Clean Earth Project. Follow nyo naman kami sa Shopee, Lazada. Nandun yung link sa baba, sa description. Please, please naman, pa-help, pa-support. And, yun lang. So, kung may request kayo na stock next week, palagay na lang sa comment. Um, kung ano yung pinakamarami, yun yung ko-consider ko. Or yung kaya ng, ano ko, kaya <laughs> oras ko. But anyways, thank you so much. Maraming salamat. See you on the next video. Bye!